Hey yo, kamusta mga katol? Bali, andito na naman ako sa paboritong pwesto ko. May celebrate tayo ngayon. Ganito. Maganda to. Bigla ang yakag lang ni ading ko. Alam na to, alam na. Natutulog ako late kanina, natutulog ako tapos tamang gising lang, tamang bihis lang. Get up para sa meron ngayong araw na to. Abangan nyo mamaya. Lami, dito kayo magpa-park? Dito tayo, may? May dito? Wow! Alas 3 na pala. Wala na. Sana naman tayo eh. Ayun, babalik kami ng Dagupan. Parang pinagsarahan yata kami kung maling oras lang yata yung pagpunta namin. Gutom na rin si Casey, si Mami, si Daddy. Tapos wala, ganun talaga. Kalas gusto. Ay, talaga. Wow. May gulay na din po. Magkano order mo? 110 po. Ano gusto mo na? Ayun tol, nakakain na kami doon sa sa tita to. Hindi man kami pinala doon sa Sigay, doon sa GNS kasi siguro wrong timing lang. Everything happens for a reason. Siguro hindi pa luto yung ulam o baka hindi para sa amin kung hindi namin magugustuhan yung ulam. Kaya ito, nakakain kami sa tita to and importante naman doon yung nakakain kayo sabay-sabay kahit anong kainin nyo, kahit anong mangyari, di ba? Yan. Busy-busyhan lang tapos ngayon change venue, pupunta tayo doon, babalik tayo, punta tayo Expo. Ata sila! Kuya, pwede pa sakay. Bali, ayun, nandito tayo ngayon sa Expo. Paikot-ikot lang tayo. As you can see, wala tayong payong yan. Nagpapataktak tayo sa initan ngayon. Unexpected gala dito sa Expo. Hindi natin nabis maisip. Pasensya na kung medyo maingay. Kasi medyo mahangin dito. Tapos papakita natin kung ano meron dito sa Expo.
kita. Ano na naman? Bakit iba yung kasama mo? Iba, wala kasama ko. Ah, oh my God. Hi po, good morning. Good afternoon, ma'am. Ano ka ba? Hiwalay ka. Hindi po ta. Ili nga dito. Akong kasama mo. Medyo. Okay lang. Sige. Nabili po. Ay, oh. Okay. Bakit po ko yung gusto mo? Sarap. It's refreshing. Bali, dito kami sa XP ngayon na kasalukuyan kaming kumakain tapos konting paikot-ikot lang kasi mainit. Tama, mainit tapos medyo malinsangan pa. Kaya dito muna kami. Busog na busog kami. Oo, busog na meron dyan, may. Busog na busog, enjoy. Init talaga tapos medyo mahangin dito. Ayan, nasa tabing dagat kasi. Init, pakalat-kalat. Yan. Mahangin. Slipper mo, kuya, oh. Laki ang sinilas, pili ka pumiga doon. Ay, no? Saan? Ano to? Flora, di ba? Pagbigyan, yan. So ayun, maraming kung dito, maraming kaganapan dito, maraming mabibili, maraming mga artifact, maraming kung ano-ano. Tapos maraming artifacts, pagkain, syempre hindi nawala yung pagkain, tapos mga souvenirs, tapos mga bonsai, mga syempre halaman given yan. Tapos iba't iba pa, mga kubo, mga upuan, furnitures, yun na lang yung mga nandito. Yan, dito yung nasa likod naman. Bye. Tara. Ano yan ang pang-ulo? Ito dapat ang sandok doon sa ano. Diba? Magkakano dito? Para saan to? Oh, parang abacus. Oh, laruan, kochi. Di ba may ganito tayo dati? Kay Nano? Ano? Dream catcher. Pag tumingin ka. Wala na akong makita. Ano na lang, puro camera na yung nakikita ko. Joke lang. Marami pa doon sa marami pang dapat tignan. Mainit, pagod, busog, ang hirap maglakad ng busog na busog. Yeah, mami. Yeah.
din. Yan, pag pupunta kayo dito na expo, punta kayo dito sa pwesto ni nanay. Yan, maraming mga mabibili dito. Yun o, makikita nyo. Kung makikita nyo sa loob, ang daming mga ano, ganyan-ganyan. Anong tag mga figurines yan. Astig-astig, ang kukul. Minsan ko lang makakita. Nandito pa rin ako sa loob ng pwesto ni nanay. Hindi ko alam kung mabibili pa ni mama yung nasa likod kasi ayan, tinatawaran niya. Kaya tuloy lang, enjoy, masaya dito sa expo. Kung pupunta kayo dito sa sa Lingayen Expo, punta kayo dito sa pwesto ni nanay. Ayan, nandito. Medyo mahangin dito sa labas, ewan ko kung naririnig nyo ako. Pauwi na rin kami. Tapos kaya na-realize ko na kaya hindi kami natuloy sa Sikay tapos sa JNS, pero natuloy naman kami sa Kaliskas Plus Expo pa. Ayun, is magandang experience para i-celebrate yung 20th anniversary nila. Yan, sa totoo lang hindi nyo alam, huli na. Yan. Oo. Tama yung narinig nyo, 20th anniversary nila ngayon. Kaya siguro ganun mag-demand. Gusto ng Sikay, gusto ng JNS. Wala eh. Kung kahit ganun man yung nangyari sa araw na to, talagang let's take it in a positive way, sabi nga nila. Huwag mong mamasamain yung mga pangyayari na hindi mo inaasahan kasi may plano ang nasa taas para sa atin. Kaya eto, hingal na ako. Uuwi na rin kami. Yan, nasa parking lot na ako. Uuwi na rin kami maya. Uwi na kami, ayan na. So, to end this video, huwag niyong kakalimutang i-like, share, comment, subscribe at i-hit yung notification bell para update ko sa mga latest video. So, signing out.